Magandang araw mga kauto. So ngayon may inaayos tayo. Kung nakikita nyo, nag-test tayo ng battery. So okay yung charging niya. Tapos dito tayo sa kabila. Yan yung Ford Ranger, low bat siya. So nasa 4 volts lang. So ang gagawin natin, mag-jumper tayo ng dalawang wire na malakas. So kung paano natin to ginagawa, paano natin to gagawin, homemade lang to gagawin natin. So ipakita ko sa susunod na video kung paano natin to gagawin. So ngayon magpaandar tayo. Yan. So kung sino man ang gustong malaman kung paano natin to ginagawa, yung malakas ang jumper LED, so abangan nyo sa sunod natin na video. So ayan, kinuha na natin yung jumper LED, umaanda na siya. So test tayo. Yan, makikita nyo, good condition naman yung alternator niya kasi nga nasa 13 volts mahigit.